Hello everyone! Samahan po sana ninyo ako ngayong araw na to. Magpo-propagate po tayo ng ano, jedlet variegated. So, kukuha po tayo doon ng mga sanga para itanim po natin para dumami sila. Kasi nga, yung mga tinanim ko doon, yun lang po yung nandun sa ano, malaki kong pat. Sila-sila lang po yung nandun. Kaya maghiwalay po tayo para tayo makadami ng ating ano, jedlet, yung barrigated. Kasi yung ating hindi variegated, yung green lang, ay ano lang po siya, yung kukonti din lang po. So, dito po yung ating barrigated na jedlet. Ayan, kasi meron na po akong kinat dati na nag, ano na rin ako, nag na rin ako ng konti. So, ngayon ito, humahaba na po kasi yung ating jedlet dito, kaya gusto kong bawasan. Ayan. Yung mga nandito kasi sa dulo, kinat ko na po yan. May mga pinagputulan na ako dito. Ayan, o. Oh. Nagkaroon na po siya ng panibagong suwi. Ayan. Tapos ito, may yung mga kinat natin dito. Ito. So, babawasan ko pa po eh, dito ng ano, ng mga ibang sanga para ma ripat natin. Kasi nga, mahaba-haba na siya. So, ito. Kasi malaki naman ito. Ayan. Madali lang po kasing buhayin ito si Jedlet dahil nagsubok po ako na magripat. Ayun naman na buhay kaya mag ano po tayo uli magpopropa. Ayan. So yung mga nandito naman tatanggalin na natin para may space na dito kasi maglalagay tayo dito ng ibang sakis na maitatanim. Kasi yung nandito ay namatay na kasi yung isa nating ganito eh nagkulay yelo yung ibabaw. Yung ganito. Ayan. Tapos yung mga maliliit natin dito. Itatanim ko naman po siya sa uh, medyo maliit na pot. Kasi ito yung pinakamalaki nating ano. Pot na pinagtaniman itong sakis na to. Ayan. Para dumami din siya. Kasi kapag kinakat po natin, mas lalo silang dumadami. Ayan. Nakita ko rin po ito. Ano, nag... Binahayan din siya ng milibags. Ang ginawa ko, pinutol ko kaagad yung nakita ko. Bawa dito sa ibabaw. Kinatkok siya kaagad. Ayun, no? sa awa naman ng Diyos ay hindi natuloy dahil naagapan natin yung milibags. O yun, ito rin yung mga uh, may pinagputulan pa pala ako dito. Yung ating po palang baby, yung ating Korean Sakis, ay nagkaroon po siya ng problema. Mamaya pakita ko po sa inyo. Nakita ko unti-unti siyang, ano, nalalagas yung kanyang dahon. Baka meron na namang milibag sa ilalim ng puno niya. Kasi, yung nagkakaproblema lagi ng ating mga Sakis, kahit magaganda sila, bigla na lang pumapangit dahil merong milibag sa ilalim. Ito po, oting oh, tingnan nyo. Naging ganito na itsura ni Debbie na dati kulay pink at ang kapal. Ngayon, ganyan na po siya. Nakita ko ng lalagas yung dahon niya. So, bubunutin ko. Ayan, ayam po, oh, nauubos yung dahon niya. Ayan. So, baka meron siyang milibags na naman dito sa ilalim. So, ayan, binunot ko na po. Wala naman siya, kaya lang. Ayun, pumapangit na talaga siya. Oh, ito na lang yung natirang dahon niya at ayun. Unti-unting namamatay yung kanyang puno. Ayun oh. So tatanggalin ko yung ugat nito kung anong naging ganito na yung ating Davy ngayon. Dadalawang dahon na lang. So yung pag-asa ko na lang yung yung isa Medyo madami-dami pa siyang dahon pero nakikita ko din na nanlalagas na yung dahon niya. Ayan. So guys, matigas naman po yung kanyang stem. Ayan o. Oh. Hindi naman siya bulok itong kulay itim na ito. Hindi siya bulok. Ayan o. Oh. Natanggalan lang siya ng maraming dahon kaya yun ano siya umiitim pero hindi siya bulok dahil sobrang tigas po nung kanyang ano ito ang tigas ng stem niya so ito may mealybugs. may mealybugs po ako nakita maliit ayan o oh. kikita nyo dyan sa dahon ibig sabihin may mealybugs talaga siya kaya siya ng lalagas so aalisin ko na lang po ito ayan so guys ganyan kahit po anong ganda ng ating mga plants yon sinisira talaga ng mga mealybugs. bags katulad nitong ating Debbie na sinira niya ang ganda pa naman sana ng mga dahon nito kasi na ano na talaga siya yung na stress na siya na sun stress na nag iba na yung kulay niya hindi na siya pink parang kulay yellow na siya na merong kahalong ibang kulay ayun so yun lang problema natin dito kapag kahit anong ganda ng mga halaman kapag nagkaroon ng mealybugs talaga sobra pong nasisira So ngayon, ito na lang po yung kukunti kong nakita, ah, na ano na jade plant. Pag puputol-putolin ko na lang ito at doon lalagay natin doon. Parang may nakikita po kasi akong mga mga puti, baka meron na naman pong mealy bugs. Ayan. Ayan, pasensya na po. <laughs> And tayo eh. Pupunta po tayo dito sa ating table para dito natin itanim yung ating jade plant jade let so dito na pa tayo sa table ganito na po yung ginawa ko kay Debbie oh. tinanggalan ko na po ng ugat niya so titingnan na lang natin to kung mabubuhay ko siya kasi matigas naman yung kanyang stem o oh. ayan tatry ko po uli itong itanim baka sakali siyang mabuhay Ayan. So, ito na yung nangyari sa ating Debbie. Tapos, yung mga cuttings na nakuha ko, ayan, So, ito po yung mga nakuha kong cutting sa ating ano, jadelet variegated. Ayan, itatanim natin dito sa medyo malaking pot kasi meron tayong mga ganito. Yung soil mix po natin dyan ay meron tayong mini dino park ano, uh, soil mix. Tapos yung aking lupa, ayan, sinamahan ko po ng lupa. Tapos, Meron din po tayong nilagay dyan na dinikdik na balat ng itlog. Ayan. So, yung magkakasama po yung nilagay ko dyan. Ito kasi, pag uh, hati-hatiin ko siya kasi yan, maraming sanga. Pwede rin naman palang dito siya sa gitna kasi ang ganda ng itsura niya. Oh. Ayan. So, parang may nakita kasi ako dito mga namumuti. Baka meron na naman pong bags kasi yun po yun po ang ano, porwisyo sa ating mga halaman. Kahit po gandang-ganda ng halaman natin, bigla na lang po silang namamatay dahil po sa mealybugs. Ayan, katulad ng mga iba kong halaman na nakita nyo, na maayos naman sila, masigla, patapos bigla na lang silang namamatay dahil sa may mealybugs pala yung puno ng ano nila, yung puno ng ipu po, ayan, nabulol na ako, sorry po ha hindi <laughs> tayo nakakapagkat ayun nga, yung puno ng ating mga sakis at saka iba pa nating mga halaman ayan, so yun <laughs> tapos, ikakat ko na lang po ito para ipaikot natin dito sa gilid ayan yung iba maliliit lang kasi nga, napagputulan na natin yan, katulad nito o oh. Ayan. So, yung ano nga po pala, mag-shout out na lang po ako doon sa mga naalala ko kasi hindi tayo nakapagdala ng listahan pala. <clears throat> shout out pala kay Sis Mamita Gina. Ayan, meron din po siyang channel. Sis Tess de la Cruz. Bards and Ayan. Tapos, si Lipaholic Sheila. Excuse me, roads, bad, sabon, ha? Ayan, buhay mother. Tsaka, sino pa ba yung maalala ko? Siyempre, si, si Smart Santillan. At, <clears throat> hello, Ila Puti. Ayan, kumusta? At... <clears throat> Ayan. So, ito po ipuputol-putulin natin para po, ayan, dumami. Ayan. Pwede naman. Kasi, nagkat po ako nito. May ikli lang. Itinuso ko lang doon sa paso ko doon. Eh, okay naman siya. Nabuhay naman. Ayan. Tapos, didiligan ko po ito mga after 3 days lang. Kasi, pwede naman siyang diligan din kaagad. agad katulad nung ginawa ko kay nabukasan diniligan ko na okay naman siya so ito after 3 days ko na lang muna siya didiligan ayan patatagalin ko muna siya yon so paikot na natin ito ayan ganda kasi ng kulay nitong ating jedlet variegated ayan hello din kay Ruby Abogado ayan kay may, kay ano, Marilo de Ramos, kay Sis Elma Aliling, Juliet Orsos. Ayan. Kay Sis Patria Zelda, kay Meg de La Cruz. Ayun, sino pa yung mga naaalala ko. Ayan. So guys, yan lang muna yung ating isishare. Tapos ano pa po pala, yung ating ano, na yung aking ginupit-gupit na Yung Monstera Adonson niya, ay kasi naiwan ko po ito sa initan. Kasi po inilabas ko to dahil sa umulan. Tapos hindi ko po uli na isilong. Kaya ang nangyari, nasunog yung kanyang mga dahon. Ayan, oh. So ang gagawin natin, itatanim na po natin sa lupa. I-direct na natin dito sa lupa. Ayan. So dito ko na lang po ilalagay sa hanging pots. Itong <laughs> monstera natin. Kasi kahit naman po maano yung dahon niya, masira o masunog, okay lang po yan basta nabubuhay po yung ganito. Yan po yung importante. Tsaka humaba na rin po yung kanyang ano, ugat o nagkaroon na po siya ng bagong tubo. Dati kasi ito lang naman yung nandyan. Tapos meron na siyang ganito. Tsaka ito, may tumubo na siya. Ito ganun din po o. Medyo tinubuan na rin po siya ng bago. So, ida-direct na po natin dito sa lupa itong mga ito. Para kahit mamatay naman yung ating mga dahon dyan. Ayos lang po ito. Hindi po ako nagwo worry dyan. Kasi ang importante po, buhay itong mga stem niya. Ayan. Kasi yung ibang dahon naman yan talaga pong namamatay. Kapag hindi nakakasurvive. Minsan naman natutuloy. Parang kasi yung nangyari dun sa aking ano putos ganito din po yung nangyari mayroon po akong isang ganitong putol ng aking giant putos ayan tapos yung ganito niya natuyo din so itinanim ko lang po siya sa lupa ngayon po ay mahaba-haba na siya pero hindi siya naging giant kasi itinanim ko siya sa hanging pot ayun sa itaas ayun oh <laughs> yung nasa gitna na yon yung medyo malaki na yon yun. yun po yung aking ginawa na natuyo na po yung dahon niya Ayun. Tapos itinanim ko na lang po ng ganito. Ayun, humaba naman na siya at saka medyo madami na po ang dahon. Kaya ito na lang po yung aking gagawin dito. Itatanim na lang natin. At yung pinagputulang ko po nito, ano na siya yung meron na po siyang ano, suloy. Nagkaroon na medyo mahaba-haba na po yung suloy niya. Ayan. So okay lang naman na mamatay yung dati niyang dahon pero maganda sana kung buhay nga itong ating dating dahon. Ayan, para mas maganda na siyang tingnan kasi buhay na. Kaso nga, ayun, naiwanan ko po siya ng na, dito sa initan. Kasi nga umulan, ayun, nakalimutan ko na siyang ipasok. Naalala ko, ayun, nakita ko ganito na po siya na natutuyo na yung dahon niya sa sobrang init po. Ayan. So, ganyan na yan. At didiligan na lang po natin siya. didilig ko na lang yung tubig na kanyang pinagbabaran. O, yun. Tapos, ilalagay ko uli siya sa shaded area. Ayan. Ito na yung ipandidilig ko yung pinagbabaran niya. Kasi ito kung napapansin ko kay ano, Monstera, ayaw niya sa masyadong mainit. Ayan. Ayan. So, katulad nung aking photos, ganun din sa ma si, 'yun dito sa may bubong ko din lang siya nilalagay kasi 'yun nga ayaw nila nang masyadong mainit. Ayun. So, 'yan na lang po muna guys ang aking share sa ngayon at maraming marami pong salamat sa inyong panonood at mukha na naman po uulan sa ngayon. Ayun. Uulan na po ang panahon sa ngayon. tamang tama po na pauulanan ko ito si monstera dahil ayan umaambo na tama tama ayan ihahangko ko na rin siya dito sa ating mga ano photos asama ko na diyan tapos wag ko lang makalimutan na uminit bigla kasi ayo masusunog na po talaga yung kanyang dahon ayan thank you for watching ingat po tayong lahat bye bye po